So yung what's up mga kapantat, nandito tayo ngayon sa mini Bernhard Park ng Binmali. So bibigyan ko po kayo ng 3 tips kung paano maglimas ng baluto. Maglimas na siya. Siyempre una, lagyan natin ng tubig yung bangka. Yan. May 3 paraan para tanggalin po yung tubig po nito. At yun po ang ituturo ko sa inyo ngayong araw mga kapantat. Alright? Una, dapat ipagtulakan mo muna. Ipagtulakan mo siya. Hanggang dahan-dahang mawala yung tubig. Yan. Tapos, pabalik-balik lang yan. Parang ginawa sa yung jowa mo na binalik-balikan ka hanggang may tuluyang masaktan. Hanggang sa matanggal talaga yan mga... 4 pala to, 4 na pamamaraan kung paano tanggalin yung tubig. At dahil medyo may bumabang na dito, gawin natin yung isang paraan kung paano tanggalin yung tubig. Dagdagan natin. Dagdagan natin yung pagmamahal niya sa'yo. May isa pa na pwede natin gawin para tanggalin ulit yung tubig. Dapat i-shake-shake mo siya. Hindi natin matatanggal lahat yan. So ipapasok natin ngayon yung pang-4 na gagawin natin. Siyempre dapat meron kang pang-5. At ililimas mo ngayon gamit tong ketchup. Ganyan lang. Hanggang sa mawala. So shoutout nga pala sa may-ari ng kung kanino man produkto na to. Baka naman. Ganyan, hanggang matanggal. Hanggang matanggal mo yung pagmamahal na binigay niya sa'yo, yung sakit na binigay niya sa'yo. Meron pang isa, mga kapantat natin dyan. Lagyan ulit natin ng tubig. Yan. Dagdagan natin ng tubig. Hanggang umabot tayo ng 3 minutes. Yan, ganyan yung pagdagdag ng tubig. Para umabot lang tayo ng 3 minutes. Sa madali ang sabi, kailangan natin punuin. Yan. Ang problema dito, mukhang atapo. Merap alsa. Hanap tayo ng medyo malalim na part. Yung pinaka isang magandang gawin, kung medyo malakas yung katawan mo, buhatin mo siya. Parang pagbuhat mo sa kanya noong mga panahong masarap pa yung paglalambingan. 1, 2, 3. Atapo. Mang kumon. Sige, di man. Hanap tayo ng malalim na part. Ay, alara. Sa buhatan. Ha? Sige lang. Manay. Kataya, aron. Isasakyan pa natin ito. Natini di man. Hindi, kulang yung medyas sa saway. Sa kemidyas mo. Anak ko eh. Medyas yun. Yun lang po mga kaibigan. 4 na paraan para tanggalan ng tubig. Paano sa una? So ganito po ang buhay namin dito sa probinsya. Taga-Pangasinan po kami. At marami pong asin dito at ang lasa po nito is Ano na yun? Sino ba yung taga Pangasinan ako? Ano na yun? Taga-Pangasinan, Pangasinan Suluyag, Pangasinan Sisirin, so itawag mo dyan siya. Alright? Rock and roll. Maalat. So pag napunta po kayo ng Bernhard Park, lahat ng tips na binigay ko, hindi nyo po magagawa doon kasi malamig. Parang yung pagmamahal ng jowa ko sa'yo. Asamba na kami. Bana ulit.